Ito yan? Vlog na san. Yep, exactly. I wanna be all the happy days you gave me. Good the hate me. Hello! Sinasawang vlogs guys, pang memories siya para makita niyo mga, di ba, pila ka years from now? Tulog. Kita sa inyo mga anak ba? Sa wedding ni Boy Hay. Wala ginabuhat ni Papa. Tulog. So namin din sa, ayun, we're here at McDonald's Damosa. So we're waiting for ang iba namin kasama kasi we're gonna have our outing sa Costa Marina. Yun lang dahil sasakyan natin po. May pagkasya daw natin 15. 15 daw tayo lahat sa ganong kaliit na kotse. Ayun ang kotse ni Dibs. Ayun. So yun. Ayun ang kotse ni Dibs guys. Grabe kaliit. Pag hinahintay pa namin ang mga drivers namin, pa si Bob. Bob and the others. So as you can see, dagan kayo mag-foods. Si Yana nag-ice cream sa'yo sa buntag. Debs! Hi Debs! Hi Debs! Pagkasya na to tong sarili diha. Time check, it's 6:20. And ang sabot na mo 6:30. Pag 6:30 na wala pa yung iba, we're gonna go without them. Nice ka Debs! Si Bob. Wala pa auto pa ba? Tara na. Ay, nala si Bob. Yahoo! Alright! Bobby! Second driver in the house. Asa sa kanan? Asa sa kanan? Yeah, boy! Ayun. That's our second driver in the house. So, yung puno. Kaya ba? Kung ba't ka nag-breakfast yan? Daga kita sumpo ka, George. Thank you. Hadlok ko. Ano nag-breakfast man ka? Gusto man. Dagan kita pagkaon. Ako gutom. Adili ko gutom. Busog ko. Busog ka? Ako healthy breakfast. Healthy breakfast o nabusog ka sa presence ni ano? Nagluto gud na siya kuan kanang yakisoba tapos na, wala niya nakaon. Yan no. Ambot niya, kalimot siya. Aba nga! Siya nagluto sa inyong balay? Dito sa ilang balay. Nainumduman niya pa dulong na mig kuan matina. Kaano na yung ba? Nasa lababo ko, naka-strainer, tapos gilagay ko na sa plato. Hindi ko pa na-mix. Okay. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. George of the jungle, strong as he can be. Ladyo nagastubo sa ko ba? Maski ang mama. Naktan mong aking damdamin. Meron na. So hinihintay namin si Denise at si Dian. Ayun na pala si Dian. Dian is here. Yeah. Morning po. So ginahintay namin si Denise. Ginahintay namin. Ayun siya. No, yan. Oh, yeah. Naabot na siya on time. On time. On time? What's the time? 6:29. Oh! 27! Saan ko ako? 6:20. Kita ka na yan? 6:29. Kita ka na na Hi, Neems! Hello, gusto niya hash brown. Alright! So, paalis na kami! Asa pa do? Sino ang mga nandito? Thank you! Miss George, Dave. Tapad lagi mong doa. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. So! Takay, fast talk round. Ano kayo? Bang! Around me are familiar faces, worn out. Fast talk round. Wait lang. Alright, paalis na kami sa convenience. So we'll be back to you later. All the happy days you gave me. Good the hate me.
sa convenience. Ang button sa ana ko ni karon nakalimot kong palit yun. Tamad jud ko gabi. Ilayo man ko ng store good sa mua. Butong kapitbahay na mo. I'm so very Well, you know, she is. Exactly that the gloves that I use in clitoris is you know, I like that glove is my gloves. Oh yes, exactly. I like those gloves. Is my gloves. So she uses his own glove winning. So Gusto mo pinawilda sa beach bar na ano. So good morning guys, we're here right now at Central Convenience Store. They have no charcoal. So we're gonna find a destination where we could find charcoal. We'll be back later. A few moments later. Alright, so nakapalit na may guling. Huwag ka muna mag... Bakit? Pergi ko? Huwag ka muna mag-group chat, be. Ay, mag-group chat. chat. Mag-video, hi. Bakit? Stop. Bye. Found uling na. So today we're waiting for our ride, our boat. We're waiting for you. Bye! Good day, everyone. May Kadira, Sinaktan mo ang puso ko, kinaskas mo ng spilyo. Tinaktak ka ng Ajinomoto'y pinakain sa aso. Taan eh! Hindi na ako tayo, feel that. Nag-aulat kami. Uy, nag-edit ako. Uy, nag-edit. Dili na siya Wala akong nag-edit, talaga so... nag-edit ko eh. Kaysa lang ko ka nag-edit po eh. Ako ko nang nagpa-views sa imong views. Bakag na. Around me are familiar faces, worn out. Kung naka sa mga video, mga 6 views na yata to ba? RT for amin. Ako na po ako. Sa mo ka. Nag-aulat na lang. Itong sayaw ni Seb. Nakadra, Bay. Siyempre bay ako. Good ship ni bay, good ship. Ano, dira. Green na, ano? Juicy kini bay. Anak ba yun? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. At sa huli, ang bayan. Wag mong subukan. Wag mong subukan. Masisira ang buhay. So, we're gonna board our boat now.